nakakalimutan ng ating chicken nor.
good morning, good afternoon, and good evening to all. So, ayan, nagluto po ako ng Arozcaldo with my own version. So, kasi since nasa bahay lang ako, so, tsaka medyo ulan-ulan dito, kaya gumawa ako ng Arozcaldo with my own version. So, ayan guys, nilagyan ko lang siya ng egg, and then, nagbilang ako, diba, ng isang quarter legs ng chicken. So matotal is yung nagastos ko doon is nasa mga 60 pesos. And then nagluto ako ng egg. So, bago ko tikman o bago ko tatanungin, yan, kinakain na po niya. Ayan, ano masasabi mo? Lami. Ano yung masarap ba siya? Lami. Oh, ayan, lami daw guys, as in lami, masarap. Ayan, so masarap daw yung Arozcaldo. So ito yung naisip ko kasi guys, kasi medyo malamig siya. So feeling ko, this is the best pits, ano ba yan? Ito yung magandang lutuin kapag umuulan, and then hindi naman sa masyadong umuulan. So kung hindi ka na pwedeng pumunta ng mga lugawan, ayan, kung gusto mo, kumain ka lang nitong Arozcaldo. Masarap siya guys. Siyempre yung Arozcaldo guys, hindi talaga kompleto kapag wala kang nilagay na itlog. Yung sa akin kasi gusto ko yung malasado yung itlog ko, kaya kinuha ko na siya. Kasi yung itlog namin is organic. So, kakain muna kami guys. Mo sa Arozcaldo. Ano yung masasabi mo? Ningon na ba kuma? Ano nga yung masasabi mo? Gusto ko ulitin mo. Lami. Oh, lami. Good guys. So, that's all for today guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya at your service. Ayan guys, sa mga lahat ng mga mamusi dyan, ayan, habang umuulan, ito yung gawin nyo, mag-Arozcaldo kayo. So, kakain muna ako guys, no? And, thank you for watching. Bye!